Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, pag-usapan po natin po itong ipinatawag po na public hearing ng Commission on Higher Education na patungkol nga po doon po sa ilang proposed changes sa General Education Curriculum para po sa kolehiyo at mga universidad po sa buong bansa. Nagkaroon po ng ano po dito po, no? May mga ilang po na aspeto po dito na pinagdedebatehan pa rin po sa kasalukuyan dahil yung pong pagbabago po dito sa General Education Curriculum po at syempre yung legal basis din ng mga ito, no? Nagkaroon po ng public criticism patungkol po dun sa inalabas na draft curriculum po na ito kasi maaari na maapektuhan yung tinatawag po natin po na hindi lang critical thinking kundi may iba pang mga aspeto dito. Para mas malinawan po tayo dito, makakausap po natin ngayong umaga po na ito ang isang kilalang Filipino public historian, Dr. Xiao Chua. Pabati mo na po natin. Doc, magandang umaga po. Hello po, Doc. Magandang umaga. Isang makasaysayang umaga po. Hello po, Doc. Good morning po, Doc. Isang makasaysayang umaga po. Makasaysayang umaga po. Bigla kayong nawala sa akin. Apo, siguro nagkakaroon tayo ng ng konting problema sa signal. Okay na po ba tayo, Doc Xiao? Apo, Apo. loud and clear po. Apo. Makasaysayang umaga po sa inyong lahat, Idol Mark. Opo, Doc Xiao, siguro wag na tayong paligoy-ligoy pa sa kasaysayan po ng edukasyon po sa Pilipinas. Gaano po kahalaga yung pong mga GE na subject po, particularly ang humanities, tulad po ang kasaysayan, literatura, pati po yung filosofiya po dito sa paghubog po ng critical at makabayan po na mamamayan na meron po tayo. Ano po yung posibleng epekto po kung sakaling mabawasan po o ma-reframe yung bagong pinopropose po ng GE curriculum? Well, mahalaga yung general education kasi nung ako'y nag-aaral, hindi ko na, alam mo yung dati may mga math subject pa kami, Math 1, meron kaming natural science, dalawa yon, Nat Sci 1, Nat Sci 2. Mga ganon. History ako di ba? Sabi ko, bakit ganon? Hindi na lang history ang subjects na kinukuha ko para madali ang buhay, mas mataas ang grade ko, di ba? Ayoko ng math kasi yung math, mababa grade ko dun yung direct ko nga yung 12 math 11 pala. Algebra. Opo. Ito nga ang ano pala dyan. Mahalaga pala yun. Kasi yung mga general education courses ko na nakuha, no, philosophy, yan. Opo. Ano yun kahit hindi siya related sa subject ko, nakakatulong pala yun ng malaki. Nakakatulong pala ng malaki yun sa kung paano natin naiintindihan yung natin, yung mundo natin. So, yun yung akala natin na walang kwentang subject. It makes us human beings. Yun yung doon. It makes us more humane and well-rounded. Importante yung well-rounded tayo. Yung we can discuss, we understand things around us. Hindi lang yung specialization natin. Kasi what will happen is, kung kumonte yung GE natin or yung GE natin, hindi natin napag-usapan kung ano, ang mangyayari dyan, nagpo-produce tayo ng mga robot. Di ba? Although, yun na nga, ang sinasabi kasi nila, binabana daw nila sa senior high, yung ibang GE. Senior high school. Okay. Tama naman yun. Pero una, parang kasing nagkagulatan. Alam mo yun, parang nagkagulatan. Kasi, una, hindi naman nila sinabi na ito yung mga tatanggalin nila na subject noon. Tapos, walang parang yung konsultasyon na ginawa nila. Kasi, ang goal kasi nila, mapaikli ng 3 years yung pag-aaral ng college. Dahil meron na ng K+12 So, parang ang puro mga majors na lang halos yung kukunin mo. Opo. And then, may counting fee ka na lang. May pinili sila mga GE na marami ang umaalma. Kasi nga, hindi dumaan sa
talagang malawak na konsultasyon. Mhm. Agulatan eh. Opo. So kaya malaki yung reaction. So yun po. Yun naman ako willing naman kami pero sana magkaroon pa ng ano. Ang sabi naman nila makikinig pa sila. Mhm. Pero yung doon sa consultation kahapon parang ang dating talagang gusto na nila talagang gigil na gawin ito eh. Opo. Pero Doc Chow, sinasabi po ng CHED po na binibigyan din nila na hindi tatanggalin kundi nire-reframe po nila yung asignatura. Pero bilang public historian po, saan po ang linya po sa pagitan po ng legit reform at posibleng pagnipis po o pag-alis po ng mga mahalagang disiplina? Napakagandang tanong. Lagi nilang sinasabi, tinatanggal na namin sa kolehiyo kasi may senior high school na Philippine history. Hindi naman totally Philippine history yun. Yun dalawang quarter lang doon ng Philippine history. Yung grade 5 and 6, bata pa yung mga bata noon. Kaya ibang higher level skill na pag college. Correct. So tapos ang sinabi nila, pinagsama na namin, meron ng Rizal and Philippine Studies. Rizal and Philippine Studies. Una, sabi sa Batas Rizal na nagmamandate ng kursong ito na, by the way, originally, hindi GE ang Rizal, hindi siya GE. It's a mandated course. Dapat wala sa bilang yung Rizal course. So, kung sabi ko nga, ang sinasabi doon, life works and writings of Rizal, yun ang focus. Ngayon, parang malulusaw kasi nilagyan mo ng Philippine Studies. Yan yung ano. Tapos, tinanggal mo yung readings in Philippine history, lulusawin mo rin yung isa pang dapat na magiging source ng kaalaman ng bata. At kaalaman at hindi lang kaalaman. Kasi sinasabi nga natin, marami kang matututuhan na kapag empleyado ka na at yung cognitive skills, yan, yung pagiging critical. Alam mo yun yung parang kasi kang gustong mangyari, ano ang namiminig natin? Employability. Sino ba ang mga na-advise na mga ito? Mga kapitalista, mga imperialista, di ba? Na mga institusyon, World Bank, sasabihin nila, bawasan nyo yan. Kasi ayaw na, alam mo yun, parang may mga agenda. Correct. Ako, yun iisip ko kasi alam mo naman dito sa bansang ito, alam ko yan kasi advisor ako ng Department of Education sa Araling Panlipunan. May ibang subject, pinakikialaman ng World Bank. So, ano natin, hindi na a-approve ng walang approval ng World Bank. Opo, Doc Chow, kanina nabanggit po ninyo and I saw one of your posts nga na explaining na talagang dapat hindi pinag-fuse itong Rizal subject into Philippine history. Itong malinaw na maaaring may violation po sa magiging pati sa batas po natin po nito, di ba? There is a Rizal law, Doc Chow. Well, yung sa Rizal law, kasi yun na nga, no? Dapat life works and writings of Rizal. Yun yung parang sinasabi namin. So, anyway, sa Philippine history kasi, unfortunately, wala namang batas talaga na malinaw na nagsasabi na Philippine history should be taught, no? So yun na nga, ang sinasabi nga namin dito, kaya may batas kaya wala, importante na may edukasyon sa kasaysayan. Kasi, alam mo yun, konsyensya ng bayan ng kasaysayan eh. Correct. Yung ibig sabihin, yung alam mo yun, na sana pag-usapan na muna natin ano ba yung ilalagay dito kung gagawin yung 3 years. Sige, pero pag-usapan natin. Yan ang kailangan natin dito. Tsaka yung alam mo yung epekto dito. Talagang iba yung pagtuturo sa college ng history kasi yung mga profesor ng kasaysayan, mga eksperto, ibig sabihin, ano kami, akademiko kami. Anong mangyayari? Ang mangyayari dyan, ang historiador sa Pilipinas, nagre-rely yan sa GE courses para mabuhay. So, ang sinasabi ng isang kaibigan ko, si Professor Van Imbiernas, i-obliterate mo yung napakaraming bilang ng historiador, mawawala ng trabaho. Di anong mangyayari? Hindi na magiging akademiko yung mga yun. Ang high school teaching ng history, Opo. Doc Chow, hindi bababa doon. Opo. Paano yun? Ang hirap ng high school,
Hindi na makakapag-history yun, magsusulat ng kasaysayan yun. Mhm. Kasi hindi naman akademiko ang mga hindi naman nakakapagsulat ng mga papel ng ang karamihan sa mga high school teachers sa dami ng trabaho. Correct. Oo. Pero Doc Chow, isa po sa pangamba po dito na mababawasan po yung pong mga kurso na mapapailalim po dito sa tinatawag nating yung humanities courses, yung mga talagang sa critical thinking po. Sa konteksto po ngayon ng may fake news at historian distortion po, gaano kahalaga po yung matibay na pundasyon po ng humanities sa kolehiyo? Ayan, isa pang magandang punto yan, Mark. Kasi, yun na nga yung kasing kasaysayan, di ba, naglalagay ka ng facts dyan. Pero, hindi lang yan facts dapat. Hindi dapat kabisote ang estilo dyan. Correct. Dapat, ina-analyze kung ano yung sources, ano yung totoo dyan, ano yung hindi totoo, true, comparing, ano yung mga credible sources. So, yun po yung sinasabi namin na pwede matutuhan ng tao. Mhm. Kasi hindi tayo nagpo-produce lang. Kaya nga university yan. Hindi lang yan basta-basta eskwelahan. Pagka sinabi mong university o college, ibig sabihin nun, may liberal education. Ibig sabihin may edukasyon nga na ginagawa kang mas educated kasi ibang mga hindi di ba? Ibig ko sabihin, it's really something that makes you a well-rounded person. Mhm. So, kaya yung critical thinking, kine-question mo. Kaya, ang problema, yun nga naaamoy ng marami dito na questionable. Parang ito, alam mo, maganda yung pagkakasabi nung colleague ko na si Mama Naomi ko. Mhm. Ito, babasahin ko Sige po. Sabi niya, no? Kaya daw ito pinupush ng sa ngayon ay dumami pa ang mga masusunuring manggagawa at passive consumers. Mhm. Mga mamamayang walang kapasitan na questionin ng sistemang nagbubusabo sa kanila. Mhm. So, Nakakalungkot. yun ang problem dyan. Nakakalungkot yun. Pero anyway, yung argument po na maaring lumampos po yung hangganan po ng academic freedom, yung pong sa mga pagbabago po na ito, sa pananaw nyo po, Doc, papaano po ang dapat balansehin po na ang papel ng Estado at ng mga universidad sa pagdidisenyo po ng curriculum? Well, alam mo, sa academic freedom kasi sa akin, kasi yan yung meron din naman kasing gumagawa naman talagang estado ng mandated courses Kahit na sabi may academic freedom, ang sinasabi kasi dyan, yung pwede mo lang i-impose dyan, yung course description, kung paano yun ituturo, nasa professor yan. Okay? Pero kasi siyempre, mahirap din naman kung hindi sinusunod yung mga mandated, lalo na kung maganda naman. Ang feeling ko kasi dito, kailangan so yung balance doon. Pero feeling ko kasi nagkulang dito kasi ang napapatibay ang isang curriculum sa konsultasyon. Kung gaano karami yung kinonsulta nyo. Okay, ito ang natutuhan ng DepEd. Nung pinatupad nila yung K+12, halos wala nang nakalam tao in-impose na lang. O anong nangyari? Hindi yung iba, hindi nagustuhan. Kaya ang naging karoon sila ng parang eventually, nung matatag curriculum na, pinakita nila at kinonsulta yung mga curriculum guide ng mga subjects ng K+12 sa 1,000 experts sa araling panlipunan, which included me and other historians. And also, nagkaroon niya ng public consultation na inilabas nila yung mga curriculum guide, tapos sinabi, pwede na kayong sumulat sa DepEd, mag-suggest kayo, and then nagbigay ng mahabang panahon para doon. And then umupo ako doon sa consultation na yun. Ibig sabihin, inisa-isa namin ano yung mga sinulat sa amin, ito yung mga comments, at paano namin sasabihin na ito ay lumitaw sa aming curriculum guide. O paano natin ito idadagdag kung napakaganda ng suhestyon. So, sabihin,
Kaya nung nakita nung lumabas yung curriculum guide ng DepEd, hindi naman namin sinasabing perfecto. Pero hindi umalma ng todo-todo na tulad dito na lahat ng kagulatan. Mhm. Yun na naman na parang, ano ba naman yan? Di ba? Kayong mga nandyan, kaibigan nyo naman kami. At huwag Di ba? madaliin. Parang hindi pa na kami sinabihan na Correct. tatanggalan nyo pala kami ng trabaho. Mhm. At saka wag madaliin itong mga bagay-bagay na ito, Doc Xiao, 'di ba? Kasi ang pinag-uusapan natin dito yung longer impact eh. Yeah, pero matagal na kasi nilang sinasabi yan na paiikli nila. Gusto talaga nilang paikli. Mga congressman, lala natin, gusto talaga nilang paikliin kasi iniisip din naman nila, ako naiintindihan ko, iniisip nila na ito, pag pinaikli natin yung college, cost cutting, makakatipid yung ating mga magulang. Kasi mahirap pa mag-aral, mahirap pa mag-tuition. Kaso, yung isa-isang banda, so okay yun. Sa isang banda naman, parang sinasabi mo, i-cost cutting natin ang edukasyon sa bansa, bawasan natin kasi nga magastos. Opo. Panghuli na Opo. Parang binasa ng Estado yung obligasyon niya sa edukasyon. Panghuli na naman po siguro, Doc Xiao, may mga nagsasabi po na nagiging market-driven na ito pong edukasyon katulad po ng nabanggit po ninyo. Pero bilang historian po, ano po yung panganib po kung mas uunahin po ng ating pong bansa yung pong employability po kaysa po holistic education na meron pong lalim sa kultura, sa ethics, sa kasaysayan? Well, yun na nga, nagpo-produce tayo ng robot. Yun na, parang robotic yung ating mga hindi sila well-rounded persons, ha? So, yun, parang iniisip kasi natin, bakit gayahin natin na Singapore, ganito sila. Yeah. Iba sitwasyon natin sa Pilipinas Hindi pa tayo nakakaintindihan bilang bansa. Correct. Ang dami pa natin gawin. Ang dami na natin gawa. Ito pa, ang dami nang ibinago sa ating kasaysayan na mga bagong datos na magaganda in the past 20, 30 years. Na ngayon pa lang natin nagsisimulang ipakalat. Tapos ngayon, kali natin ng parang platform, isang plataforma para matutuhan ito. So, nakakapanghinaya yung ganitong move kung palalamdawin talaga niya. Yung both Rizal and Philippine history, palalamdawin niya kung gagawin niya lang parang yung justification nila, isang subject na lang. O binabasa senior high school. Kasi magkaiba ang tuon ng senior high school at ng kolehiyo. Magkaiba rin yung mga nagtuturo. So, yun lang. Kailangan i-address yan, yung mawawala ng trabaho. Kailangan i-address yan. Handa ba tayo sa transition na yan? Tama. Dr. Xiao Chua, Filipino Public Historian, maraming salamat po at magandang umaga po, Doc. Makasaysayang umaga sa lahat at mabuhay ang kasaysayan, ang konsyensya ng bayan. Salamat po. Impormasyon. Doc, thank you very much. Intriga. Issue. Eye for an eye.